What's up guys? Welcome back to my channel. This is Jigs TV, your Filipino in Australia. And for this video, pag-usapan natin yung mga iba't ibang challenges or adjustments na experience ko or pwede nyo rin ma-experience as a new migrant dito sa Australia. Pero bagong lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, hit the subscribe button and notification bell button para laging updated sa ating videos. So, nandito nga pala tayo sa isang mall na dito sa Sydney CBD, which is yung isa sa magandang mall dito na at magandang mall na napuntahan ko rin. So, kung makikita nyo sa paligid, maganda talaga siya. Just marami rin Christmas lights. Tapos, ayun. Kalimutan ko yung name eh. I-ano ko na lang sa screen yung name. Tapos, ayun. Yung nasa likod ko pala is yung pinsan ko. Nabiro lang. Nakikita nyo siya. Siya yan. Hindi, biro lang. Ano lang yan, poster lang. So, pakita ko sa inyo yung paligid. So, simulan na natin yung kudaan natin. So, syempre, kailangan natin ng Starbucks. Sponsor natin. Debiro siya. Starbucks muna tayo. So, ano nga ba yung mga challenges or yung mga adjustments na ginawa ko? Or pwede nyo rin ma-experience bilang new migrant dito. So, ito lang yung naman yung mga naisip ko. Actually, yung iba dito, pwedeng di ko rin masyadong na-experience. Ano lang, naisip ko lang, especially for the families kasi, ano tayo eh, may asawa pa naman ako. May asawa naman ako, pero wala pa kaming anak. So, yung ibang ano dito, nilagay ko na rin, or naisip ko na rin is, for possible na mga kailangan nyong gawin kapag may anak kayo dito, or kasama yung anak nyong magmamigrate dito. So, konting background lang. Ano ako? Natatakot ako sa likod ko. Kung nakikita ko yung screen. Parang totoong tao, sorry. Ano ako, mga 30 plus years old. Secret na yung eksakto. Pero early 30s. Then, nag-abroad na rin ako. Nag-OFW na rin sa Malaysia for about 5 years. So, ito is my, sabihin na natin, second country na titirahan. So, kumbaga, may experience na ako sa pag-abroad. So, ayun lang, konting background lang. Ano lang, para maintindihan nyo rin siguro kung saan nanggagaling yung mga experience ko or opinions ko. Ano nga ba? Mga nalista ko dito. Well, yung iba nabanggit ko na rin sa ibang videos ko, tulad nung yung mga 15 na nagustuhan ko dito sa Australia. So, kung di nyo napapanood yun, di panoorin nyo rin after nito. So, yung number one is yung, of course, yung weather nga. So, particularly yung winter. Kasi nga, yun nga, tulad na sabi ko doon sa video na yun, bago siya sa akin. Tapos, yun nga, malamig. Pero dito naman sa Sydney nga, hindi naman siya ganun sobrang lamig. Alam ko sa ibang states ng Australia mas lumalamig pa. Pero hindi naman siguro ganoon kalamig tulad ng siguro sa sa Japan or South Korea or sa sabihin natin sa Canada or sa US. So parang Baguio siguro ang lamig. Feeling ko lang kasi matagal na rin tayong hindi nakapag-Baguio. Pero isipin niyo lang Baguio yung weather tapos consistent na ganun for maybe maximum na siguro 1 month. Pero yung tansya ko nga tulad nga ng tansya ko, sabi ko dati, tansya ko is mga 2 weeks lang na talagang malamig. Dito sa Sydney, ewan ko lang sa ibang states. Sa ibang states kasi alam ko talagang nag-i-snow pa talaga ng todo. So may times na kapag winter, so malamig nga, di ba? Parang so tinatamad kang kumilos, tapos gusto mo lang kumain or sa bahay. Tapos minsan tatamarin ka pang maligo kasi
malamig nga. Ayun, tas kapag summer naman, yun nga, tulad din na sabi ko dati, ganun din, dito, lalo na dito sa Sydney, 2 weeks lang yung, to 1 month yung maximum. Tapos, hindi naman talaga yung laging mainit, pati yung hangin. Basta nasa silong ka nga. Tapos, pag may days lang din na pati yung hangin mainit. Tapos, doon ka na lang mag-aircon or tatambay sa mall or sa mga coffee shop or restaurants tulad ng tong Starbucks. Yun, bili ka ng cup na isa tapos tambay ka na isang araw. Buong araw. Pero ayun, tulad ngayon, summer na dito pero lately maulan. Tapos makulimlim, tapos malamig din. So, hindi mo rin masabi na ngayon yung panahon. Tapos last year mainit daw kasi tulad nga yung nag-bushfire dito, di ba? Malakas, grabe yung extent. Pero sabi naman din ng iba dito, expected na dapat yun eh. Parang may mga preparation kasi dapat sila na pwedeng malesen yung bushfire. So parang last year hindi lang yata sila nakapaghanda masyado. Or yun yung sabi ng iba na taga dito or matagal na dito. Kumbaga tulad nung parang yung process yata is magsusunog na sila ng mga dried na mga grass or puno para kapag dating ng summer hindi na siya ganun sumobra or kumalat pati sa mga bahayan. So, ayan ko kung gaano ka-accurate yan. Basta, parang yun lang yung pagkakaintindi ko. So, ano pa ba? So, yung isang challenge or adjustment na kailangan is yung mga tao. Lalo na kapag first time yung mag-abroad. Kasi syempre, dito talaga, ibang lahi yung makikita nyo sa paligid. Dito, as in, marami pang mga hindi Asian dito. Hindi ka tulad karari sa Asia ka lang magma-migrate. So dito talagang halo. May parts lang din na dito sa Sydney na may maraming Asian pero siyempre expected or talagang marami pa rin yung hindi Asian or Australian talaga or migrant din na Westerners. So ayun, baka manibago kayo kasi siyempre kung sanay kayo sa Pilipinas lang, siyempre iba yung pakiramdam. Baka lalo kayong ma-homesick. Sa akin, hindi ko na masyadong naging problema yon kasi nga nakapag-upload na tayo ng matagal-tagal na rin. So, medyo sanay na rin tayo ng ibang lahi yung nakakasalamuha or nakikita. Tapos, meron pang parts din dito sa Australia na talagang konti lang yung tao. Lalo na yung mga residential or hindi ka sa Sydney, sa Central Business District. So, talagang tahimik yung ibang parts dito. Meron pa rin talaga yung mga sobrang tahimik at walang mga taong lumalabas masyado. So, kapag doon ka nakatira or doon ka sa state ng or lugar na yun mag-migrate or ma-nominate. So, ayun, isa sa mga kailangan mong pagandaan yan or i-ano sa mindset mo. Kasi syempre, kung sanay kang marami nakikitang tao or nakakasalumuha at nakakakwentuhan, edi baka lang naman medyo kailangan nyo mag-adjust doon. Tapos syempre dagdag pa yun na hindi nyo kasama na yung pwedeng hindi nyo nakasama yung family nyo at relatives at mga kaibigan. So kung magpatong-patong yun, baka lalo kayo ma-homesick. Pero takes time din naman talaga kasi syempre lalo na tayong mga Pinoy, ano naman tayo, likas na masayahin at friendly. So, madali medyo kahit papaano kaya nating mag-adjust ng medyo mabilis. Tapos, pero yun lang, something to consider din. Tsaka ngayon, okay na rin naman yung technology, di ba? Di katulad ng mga unang panahon. So, ngayon madali na lang mag-video call at kahit phone call lang gamit yung internet. Tapos, tulad nung sabi ko nga, may mga lugar pa rin dito na konti lang yung tao or tahimik. Tapos talagang magkakalayo yung bahay. So, ingat lang din siguro. Kasi nga, syempre, meron pa rin mga siraulo dito or masamang tao. Lalo na kapag mga ganong mga neighborhood na magkakalayo yung mga bahay. Hindi mo alam yung nangyayari sa loob. Baka may nangyayari ng mga krimen. So, ingat lang din lalo na kapag meron kayong mga batang kasama. Tapos, ano pa ba?
yun, meron pa rin dito mga pasaway din. Lalo na yung mga uso dito yung parang yung mga neighborhood pa rin dito na ano eh, parang nakakatakot. Lalo na yung mga medyo teenager, mga mahilig silang magkumpulan para mga datingan is mga gangster or basta ganun. So siguro iwasan nyo lang din yung mga lugar na yun as much as possible, or huwag kayong pupunta doon lalo na kapag gabi na or late na, kasi nga yun, meron pa rin mga ganun dito. Tsaka may mga news na rin kasi dito ng mga drugs at iba pang krimen. So hindi ka pwedeng maging complacent din kahit pa sabihin mo Australia na to. Pero syempre generally safe pa rin, pero tulad ng ibang or halos lahat ng lugar, meron pa rin talagang mga ibang lugar na hindi safe at ibang tao na hindi kaaya-aya. So still extra precaution pa rin, lalo na pag yun nga, pag may pamilya kayo. Suggestion ko lang din, lalo na kapag dun kayo sa mga lugar na wala naman masyadong public transport, so kailangan talaga ng sasakyan. So sabi nga dati, mura naman yung mga sasakyan dito, so okay na lang din na bumili kayo ng mga, kahit yung mga second hand. Tapos ano pa ba, ayun, pag-isipan nyo na lang kung paano nyo makakuha yung driver's license kagad, kasi marami dito ng mga may sira na yung utak na pag-alagala. So ewan ko kung matatakot kayo, pero ano sila eh, pag-alagala nga, tapos kausap nila yung sarili nila, tapos minsan sumisigaw or magdadabog ng mga gamit. Ano pa ba, tapos yun nga, may mga bully pa rin na mga parang mga grupo ng mga tao. So ingat lang din, lalo kapag kunwari kalakad kayo mag-isa or nagbabike. Ako kasi nagbabike ako dito, so yung mga trip ng yung iba naman trip dito ng mga tao, which is hindi naman nakakatakot, maili silang bababa nila yung pintuan ay yung window ng sasakyan nila tapos manggugulat. So ayun, or mag-make face, parang trip nila yun. Maraming ganun na ako na-experience. So ano lang, baka lang ma-experience nyo rin pag pumunta kayo dito. Pero ayun, syempre ingat pa rin talaga, kasi pwedeng matsyempohan nyo is mga talagang masasamang tao na. Ano pa ba, in terms of tao, yun, iba yung English nila dito, iba yung accent, more of British yung accent nila or yung slang. Medyo mabilis at parang kinakain yung salita. So kung bago kayo, ako hindi ko pa masyadong nakaka-adjust or naintindihan ginagawa ko, syempre huwag ka na lang kayo mahiya, paulit nyo yung sinasabi, kasi okay lang naman ulitin nila. Bira pa naman, o hindi pa ako nakaka-experience nung nakaka-high blood dahil pinapaulit yung salita sa kanila. Ano pa, tapos yung English din natin, sila naman hindi nila masyadong naintindihan, siguro dahil masyadong matigas kapag Pinoy accent, o kahit pa mabagal yung pagsalita natin, or ewan ko, baka ko lang yan pero yun, kailangan mo rin ulitin lang din yung English mo minsan sa kanila, kasi hindi nila minsan din maintindihan. Tapos mahilig sila magmura, so alam nyo na yung mga English na mura, so usually mga expression na lang nila yun, so huwag kayong masyadong sensitive. Ano pa bang mga adjustments? So kapag may family kayo, hindi uso dito yung may yaya or katulong. More or less gagawin niya lahat sarili nyo, pero pwede naman, meron pa rin naman actually may magyaya at katulong, which is usually mga Pinoy din yun. Magpo-post ka lang siguro sa Facebook groups, pero sabi ko nga, medyo mahal, kasi kahit yung mga ganun, pina-follow pa rin nila yung parang minimum wage, at kahit yung mga ganun, bihira yung nagbibigay ng minimum wage, usually mas mataas, parang mga 20 to 25 Australian dollars per hour yung range, kahit yung mga cleaners. Kaya ito yung sabi ko, kung hindi ka nga maarte rin sa work, pwede kang mag-cleaner dito
Kasi yun nga, malaki yung kita. Tapos sila, ano yun, tapos, ah, ayun, ano pa ba? Actually, yung mga, ano dito, is international students, lalo yung mga Pinoy, marami ditong ganun yung parang part-time job. Kasi sa kanila, may limit lang din yung working hours ng kapag student ka, limited lang sa 20 hours per week yung dapat work mo. So, ayun, yung iba, ganun yung work na part-time work na ginagawa. Kapag wala silang makita na nag-offer na company or employer para sa kanila. So, pero kung sanay naman kayong syempre na ginagawa nyo yung sarili nyo sa kayo lang, edi hindi nyo problema yan. Kasi di ba sa Pilipinas, uso yung mga marami kang kamag-anak or family na pwede mong maasahan na mag-aalaga ng anak nyo or pwede nyo pag-iwanan or kahit minsan nga kaibigan or kapitbahay, di ba? Yun, iba lang yan dito. Tapos syempre adjustment din siguro para sa mga anak nyo, lalo na kapag nag-aaral na. Syempre ibang school, ibang mga tao, ibang mga ugali ng mga bata. Baka kailangan nyo lang din siguro tutukan pa lalo. Kasi syempre baka mapasama yung, mapunta sila sa bad company ng mga bata or makuha nila yung mga pangit na ugali. So nasa pagpapalaki naman yan, lalo sa bahay. So extra ano lang siguro na time or hindi ko alam yung term kalimutan ko. Tapos sa pang naisip ko siguro is related din sa kanina, kaya talaga halos lahat gagawa ng work dito kasi nga mahal yung mga labor. Kunwari may kailangan ayusin sa bahay, nasira, plumbing or kahit mag-install lang kunwari lang ng TV or ano pa, mga electricity. So pwede namang hanap kayo ng laborer or parang 3D yata yung tawag nila doon, yung gagawa nun para sa inyo. Pero mahal nga, yun nga, tulad ng sabi ko, mahal yung bayad. Kumbaga nakakahinayang para, kasi usually naman yung iba doon kaya mo namang gawin ng sarili mo lalo na kapag sa mga lalaki, mga gawaing bahay na kailangan ayusin, kailangan nyo lang, pero kung di kayo sanay, kailangan nyo lang din aralin. Pero time na joke lang, end of classes na. Ano na may nang kasing dito clock tower ba yan? So ayun, marami namang pwedeng matutunan sa YouTube lang. So search na lang din. Pero kung gusto nyo, hindi magbayad na lang kayo kung maganda naman yung work nyo dito at maganda yung kita nyo, kung ayaw nyo ma-stress. So lalo na yung mga sasakyan, yung mga repairs sa sasakyan, siguro lang din. Kasi yung ibang Pinoy dito, nag-aaral na lang din ng kung paano, kunwari mag-change oil, ganyan, or mag-repair ng ibang sira sa sasakyan kaysa ipayos nila. So tipid na yun sa kanila. Tsaka kasi dito, kahit kapwa Pilipino mo yung makontak mo or para iayos yung mga kung ano man, meron din mataas din yung rate. Bihira yata yung nagbibigay ng kabayan rate. So ayun, opinion ko lang din or based sa mga nakita ko, experiences. Tapos dagdag ko na lang din siguro, actually real talk lang, dito sa Australia maraming talagang magaganda at mga gwapo. Yeah. Doon ako sa gwapo. So ayun lang siguro, dahil na yung tsaka sila medyo liberated yung pananamit. So syempre kung family kayo or may asawa at something to be careful lang din, kasi syempre mahirap na lalo pag marupok kayo. Baka dito pa kayo magkagulo-gulo ng pamilya. Kayo nang bahala doon. Kayo nang bahala mag-usap doon. Pero syempre kung single kayo, di ano pang hinihintay nyo? Biro lang, mag-ayos na kayo ng papers nyo. Biro lang. Pero kasi hindi mo maiwasang mapansin yun dito kasi nga iba yung culture nila dito. Tsaka na rin, siguro sa kung may mga anak kayo, baka lang din, ewan ko kung okay lang sa inyo, baka lang din makuha nila yung ganong trend or culture. Kasi nga syempre malaki yung influence ng environment. Tapos ano pa ba, siguro syempre yung mga bilihin, lalo kapag bago kayong migrate,
Syempre kapag kinonvert nyo yung mga expenses dito, yung mga prices ng mga bilihin dito, mamamahalan talaga kayo. Kasi iba yung, syempre, iba yung rate. Pero, tip lang din. Pero, hindi naman actually tip kasi in time din naman makakasanayan yan eh. Hindi, wag nyo masyadong i-convert din. Kasi nga, baka hindi kayo makabili. Lalo na pag may mga kailangan talaga. So, ayun. Baka lang ma-stress kayo sa mga presyo. Pero kapag kumikita naman na kayo dito, hindi nyo naisipin yun. Syempre. Or less na sa isipin nyo yun. Kasi syempre, yung kita nyo dito, kumbaga, comparable na sa rate ng gastusin dito. Dapat lang din siguro prepared kayo financially. Kasi mahirap na, di ba? Tulad nga yung COVID, hindi mo alam, baka may mga emergency pa na mangyari. So, maganda yung laging handa. Kasi syempre, dagdag stress yan kapag pressure kayong kumita sa mentally, emotionally, yun, kung ano pa. So, yun, ewan ko kung makabuluhan yung mga pinagsasabi ko sa inyo. Parang konti yata yung nabanggit ko. Pero, yun lang din kasi yung naisip ko para sa akin din. At naisip ko rin para sa inyo. Pag meron pa akong maisip na iba, gagawa ulit ako ng panibagong video. So, yun lang muna siguro ngayon. Thank you for watching this video and kung nagustuhan nyo ito, don't forget to like at kung may gusto nyo yung tanong or share, just comment down below and also don't forget to subscribe and hit the notification bell button para laging updated sa ating videos. And share this video kung gusto nyo.